offer to you our hearts. Yes, Jesus. Oh, yes, oh God. Lord, we desire for a servant heart, oh God, that is willing to follow you, to obey you, oh God, to serve you with all our hearts, oh God. Of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face, God over heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Oh, we set our hearts, we set our feet, Jesus, to follow you all of our days. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God over heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed, Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you, my Jesus, my Lord. You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in
secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Through your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. To your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. I will give my life to you. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador
You are great, Lord. And my heart will sing, how great is our God. My heart, and my heart will sing, how great is our God. You are great, Lord. You are worthy. Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah. Oh, we lift your name on high. How great is I lift your name on high, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We honor you today. We worship you. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Sa kalagitnang ito'y walang ibang maitaas kundi ikaw lamang, Panginoong Yesus. Ikaw ang aming sinasamba at pinaparangalan. O Diyos, maparangalan at maitaas lamang ang iyong pangalan. Ihanda niyo ang puso at buhay ng bawat isa po sa amin ngayong umaga. Sa iyong mensaheng ihahatid sa amin, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Inihanda mo na ang buhay ng bawat isa. Salamat sa himala, salamat sa pagpapala, salamat, Lord, sa biyaya mo. We give you honor, we give you praise and glory, Father God. In Jesus' name, amen. Bigyan natin ng malakas na palakpak ang Panginoon. Hallelujah! Sige po, yan na po ba yung pinakamalakas? Malakas na kaluwalhatian, parangal sa Diyos na buhay. Yes, Lord! Yes, Lord! Yes, Lord! Amen, amen. Sige po, maupo ng lahat. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Amen. Wini-welcome po natin ang ating mga kapatid. Gusto po nating itaas lamang ang kamay ng ating makapatiran mula sa Parañaque. Taas ang kamay, palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Amen. Ang ating mga J-Blue Sagana, tayo po, pamalakpak. Ayan, ayan sila. Amen. Ayan, nandito ang ating mga kapatiran from Camellia Homes. Ayun, thank you, Lord. Amen, amen. So, mga taga Molino, palakpak po mga taga Molino. Ayan. Amen, amen. So ngayon po umaga na ito, this is the first Sunday of the month of August. At I believe that God has a message to each and everyone this morning. Kaya bago ko po tawagin ang lingkod ng Diyos, ba't naiba? Bago ko po tawagin ang lingkod ng Diyos na gagamitin niya, ay atin muna pong i-recite yung ating mission and vision. Parang mission and vision. Sige po, yan po. Gusto ko po ma-encapsulate natin, maitanim natin sa ating puso't kaisipan, yung mission po ng J-Blue, no? Para nang sa ganun, kasi dyan po tayo lumalakad, dyan po tumatakbo ang ministry. Kaya po, ngayong taon na ito, marami pong bubuksan ng Panginoon na gawain niya para masave ang marami pong kaluluwa. Handa po ba tayo? Amen! Palapakan natin ng Panginoon. Sige po. Ano po ang mission ng J-Blue Church? To lift up, sabihin po natin, sabay-sabay tayo, 1, 2, 3, to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to the nations and proclaiming that He is the only way, the truth, and the life. And no one can come to the Father but by Him. Ayan, yan po yung ating mission. Ano po? Yan. Amen. Yan po, no? A faithful church motivated to live victoriously and as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Amen. So medyo mahaba po yung statement of faith po natin.
At hindi na po tayo magpapakatagal. Gusto ko po na nakinig tayong lahat sa mensahe ng Diyos ngayong umagang ito. At alam ko may mensahe ang Panginoon sa buhay ng bawat isa atin. At ang lingkod po ng Diyos na kanyang gagamitin ngayong umagang ito ay matagal na rin po siyang nagsiserve sa Panginoon. At mapapakinggan po natin kung paanong ang Diyos ay kumilos sa kanyang buhay na dapat ay maaring wala na rin siya sa mundong ito dahil may plano ang Panginoon. Siya po ay binuhay ng Diyos at ginagamit ni Lord mightily. Kaya nga po narito ang lingkod ng Diyos na walang hangad kundi ang humayong katulad ko na ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan sa marami pong mga tao. So, narito ang lingkod ng Diyos. Palapakan natin ang Diyos sa buhay ng ating pastora, Ria Mandap. Amen. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga po sa bawat isa mga kapatid. It's an honor na ako po ay patuloy na gamitin ng Panginoon. Most especially po, the privilege that God has given me through the life of Bishop Leo and Rev. Stella. At maging po sa kapwa ko manggagawa, magandang umaga po sa inyo. Kamusta po ang ating buhay pananampalataya? No, pataob siya po ba? Taob siya. So ngayon po, matatapos na po ang taon. Again, we have to evaluate everything that we have done. Most especially po tayo kung paano po tayo. Sorry po. Sabi po ng director, tanggalin daw po ang mask. Yes, Doc. Ay, Direk. Praise God. Ito po yung pinagkaloob ng Diyos sa akin kasi sa panahon po ngayon, wala na pong ibang aasahan ng tao maliban sa Panginoon. At the same time, tayo po na naghahayag ng katotohanan at isinishare yung ating buhay sa iba. Amen po ba? At totoo pong hindi tayo nabubuhay ng pansarili lang. Tandaan ninyo, once kinumit nyo na yung buhay nyo kay Jesus, hindi mo na pag-aariyan. Kaya wag mo nang sasabihin, ano ba naman, dito na naman, istorbo na naman, hihingi na naman ng tulong, tatawag na naman, ako hindi po. Ngayon pong umaga, binigay po ng Lord sa akin to. I will not give first the verse sa panghuli. Kasi po gusto ko po munang i-evaluate natin ang ating mga sarili bilang mga lingkod ng Panginoon. Tanungin mo ang sarili mo, totoo bang Kristiyano na ako? Tahimik po kayong lahat. Tinatanong ko lang po Nagtatanong lang po. Totoo po bang Kristiyano na tayong lahat? Totoo po ba? Tingnan po natin kapag po ito ay akin na ibahagi sa inyo, evaluate natin. Mahirap lang na tayo nagsasabi kasi tandaan natin, sa paningin ng tao, okay tayo. Pero tandaan ninyo, yung standard sa paningin ng Diyos, checkin po natin yon. Amen? So bago po ako patuloy pang maglayag, gusto ko po munang idulog ang aking sarili, maging ang bawat isa po sa atin. Tayo po'y talagang samahan ng Panginoon. We cannot do anything apart from God. Can we bow down our heads and let's pray? Father in heaven, we just want to thank you and bless you through the power of your beloved Son, our dear Lord Jesus, who died on the cross, who gave up his life for each and every one. And from there, Lord God, the anointing that flows from your throne, from the Holy Spirit, that will guide us today. I cannot do anything apart from you, Lord God. Tulungan mo po, Panginoon, ang inyong lingkod, maging ang bawat isang makikinig. Bantayan mo nga po, Lord, ang aking sasabihin. Hindi po yung sarili ko lamang, kundi, Lord, yung nais mong iparating sa bawat isa. Pagpalain mo rin ang makikinig, buksan mo po ang kanilang pangunawa, basbasan mo, Panginoon, ang isip at puso. Nang sa ganun, Lord, kami po'y lalabas dito, isang panibago, isang makapangyarihang muling tatayo, kikilos, gagalaw, at gaganap ng aming mga tungkulin bilang mga lingkod mo na tinawag sa Jesus Be Lifted Up Church. Salamat, Ama, sa lahat ng ito. Kayo lamang po ang maitaas, maluwalhati, madakila, at mapapurihan. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name we pray. Ay, ang hina. Isa pa po. Okay, praise the Lord. Okay, now for this day, isa lang po, may tanong lang po ako as we start for this day. Ang tanong ko po sa akin po ibabahagi, are you truly or really a Christian? Of course, sasabihin ng lahat, kahit sino po ang puntahan natin, kilala mo ba ang Diyos? Oh, yes. Sasabihin nila, wala po magsasabi, out from 10, nakakausapin mo. Siguro,
mga isa lang dyan sabi niya, hindi, atheist ako, hindi ko kakilala. Hindi po. Lalong-lalo po sa ating bansa, pagka sinabi mong Christian nation, kilala raw ang Pilipinas. But mga kapatid, alalahanin po natin sa panahon ngayon. Naalala niyo po yung nangyari kay Dr. Yumol? Updated po kasi ako dyan eh. So, what happened to him? Sa mga sitwasyon na kung saan talamak ang korupsyon, marami po mga unwed mothers, in teenage pregnancies, corruption, mga division, immorality, away-away, marami po. Pero ang tanong, sinasabi ba nilang hindi sila Kristiyano? They're telling they are all Christians, right? Nagtatanong ka, tanungin mo sarili mo ngayon, Pastora, hindi ko ginagawa yon. O sige, brace yourself, tingnan natin. Sige po, tingnan natin. Tingnan nyo kung saan po kayo dito. Ito, maliit ano? Nakikita nyo po ba? Nababasa nyo? Ibang uri ng Kristiyano. Alam nyo po, nakuha ko lang to. Kasi natuwa lang ako kasi gusto ko lang isingit. Okay, ikaw po ba to? Yung Christian. Ito po yung faith niya na nakabase sa emotion, hindi sa word. Yung lagi pagka nakataas ang kamay, nagpupuri, umiiyak, grabe ang iyak. Halos minsan ay lumuluhod. Pero, hindi po nababase doon sa pag-iyak mo ang pagiging Kristiyano, mga kapatid. Huwag mong ibase sa emotion. Naawa ka, naiyak ka. Hindi yon ang Kristiyano. Gusto ko lang isa-isahin. Pangalawa, yung kainis dyan. Maraming kinaiinisan sa church. Naku, ito na naman. Mababatrip na naman ako. Nakita ko na naman. No, inis sa song leader, inis kay pastor. Si pastor, ako na naman ang pinatatamaan. Inis sa leader. Maraming kinaiinisan. Inis sa teaching. Inis sa katabi. Hindi naman siguro na. Inis po. Ang nakakalungkot pati sa sarili na iinis siya. Pangatlo, Christian. Yung attendee na may untamed tongue, walang ginawa, walang control sa dila, pagpasok pa lang. Dapat po yung pagpasok mo pa lang, talagang dapat naihanda mo na yung sarili mo. Pagpasok pa lang, kainis, ang init. Ano ba to? Ba't walang electric pan dito? O ba't wala akong upuan? No, walang control ang dila. Sige, mamaya mananalangin po tayo, deliver tayo ng Lord, ano? Pag mayroon po tayo. Alam nyo, hindi ko to sinasabi kasi para lang, wala lang. Kasi ngayon po, kailangan nating mag-evaluate. Matapos na pong taon. 2 taon ang ating pandemic. Amen, mga kapatid? Ano nangyari sa atin nun? Ako po'y naniniwala, maraming changes. Amen? May kausap. Hello? Okay, may kausap ako. Okay, pangapat. Kristiyano. Mga attendee, matagal na, pero hindi lumalago. Mga bonjing. Alalaki na, nakasuot ng pampers, may hawak na dodo. Natatawa kayo, no? Kala nyo yan, sa spiritual, ang demonyo nagtatawa. Kala nyo, natatakot sila? Sige, kala nyo, pwede nyong ihampas ang Biblia sa demonyo? O kaya yung mga nag-graduate ng Teo dito, ihampas ninyo, sige, deliverance. O sige, sabi nga, naglolokohan kami noon. Inner Healing Deliverance, graduate po kami kay Bishop Art. Sabi ko, hindi mo pwedeng ihampas sa demonyo ang iyong diploma ng Inner Healing Deliverance. Ang tinitingnan ng demonyo, yung estado mo, ikaw ay anak ng Diyos. Yun po ang kilala nila. They don't know you by name, but they know you as a children of God, as a child of God. Yun ang nakikita nila. Kaya lang ang problema, marami po sa atin walang concern sa iba. Basta nakaupo lang. Hindi ka tinawag dito para magbutas ng upuan. Hello? Yang upuan na yan, hindi lang para sa'yo. Tatayo ka dyan, may papaupuin kang dapat na iba. Dapat mayroon po tayong dinadala na. Hindi ikaw mismo laging dinadala, laging problema ng pastor, laging pag pinatawag sa meeting, lagi kang nandun, lagi kang kasama. Tagal-tagal na. Nakakasakit ng ulo. Ang line niya, bahala na kayo dyan. Kaya nyo naman yan eh.
Hello? Meron po bang ganito? Next. Crisis yan. Uri ng Kristiyano na kapag merong crisis o problema, matindi. Ay yung super spiritual. Kapag okay ha. Kapag okay ang sitwasyon, super carnal. Pag may problema, halos yung laylayan ni Bishop, kuhanin. Kung pwede, wag pa kawalan si Bishop. Kasi, ang laki-laki na. Sino po rito pag malaking problema ang lapit-lapit kay Lord? Pagka naibigay na ang mga hinihiling, hindi mo na makita sa church. Sino po? Bato-bato sa langit, ang tamaan, ulitin ko. Bato-bato sa langit, ang tamaan, mag-change. Huwag mabukulan. Mag-change. The next. Next po. Crush tiyan. Nako. Kadalasan sa mga youth, inspired ng crush. Uy, ang cute niya, no? Ang ganda nung, grabe, ang galing kumanta. Inspired umaten ng church dahil merong gustong makita sa church. Huwag ninyong gawing tagpuan at ligawan ng church. We are forbidding ang mga ligawan sa church. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Pag naapektuhan ng relationship niyo, kasali si Lord. Hindi na kayo a-attend pag nag-away kayo. Hindi na alam ni pastor anong nagaganap. Wala mo na magpapaligaw ang mga Yung mga graduate, okay lang. Yung mga hindi graduate, wag muna. At wag din ninyong dahilan ninyo, kaya kayo lagi nakaayos. Kapag linggo o ka-attend kayo, dapat well presented. Nakaayos kayo kasi ang kadate natin, sino? Tingnan mo yung katabi mo. Okay po ba itsura? Sabi nung iba, hindi si Lord ang kanyang isip. Maski sa panaginip, hindi si Lord, kundi yung song leader, cute. Ay, yung drummer para, wala, taken na yun eh. Yung dito pala, yung nagso-song lead. Very anointed. Palakpakan. Praise God. So ang mahilig siya dumalo dahil laging nandun yung kanyang sinisinta. Mali eh. Pero marami sa atin yan kahit hindi nyo sabihin. Maraming ganyan sa atin. Amen? Kilig na kilig, akala ko yung pinag-uusapan. Akala ko blessed na blessed doon sa mga patotoo, doon sa mga preaching. Iba. Parang may pangalan ako naririnig. Yun ang pinag-uusapan. Pag uwi namin sa Camellia, may mga pinag-uusapan. Joke lang yun. Okay. Mga evangelists, chicks, Bible study, discipling, instead of seek first, chick first. Dumadalo pero hindi para kay Kristo, kundi kay Christy at saka kay Christian. Sino si Christy rito? Sino si Christian? Praise the wala naman. Okay, yung Christian naman, meron pa. Uri ng Kristiyano, preoccupied ng worries or cares of life. Laging hanap ay relief kapag giving away, ayaw makinig. Lagi na lang po ang tuon sa kanyang pangangailangan. No? Tahimik po tayong lahat, kasi tinatamaan tayong lahat. Masakit. Next. Ito lang po, foundation lang. Karestiyan, balat sibuyas. Hindi lang nakamayan ni Bishop. Hindi lang minsan nag-return call si Bishop kasi ang daming ginagawa. Aba, nagtampo na. Napansin o bahagyang natamaan ng Word of God. Lilipat na sa iba. Nagpalit na ng tatay, nagpalit na ng nanay. Alam nyo, ang daming ganyan. Nakakalungkot. Amen? In short, maramdamin. Meron po ba dito nun?
Wala na. Lumipat na raw sila. And of course, yung last is a genuine Christian. Yan. Dapat dyan tayo eh. Sana all. Sana dito tayo lahat. Inspired by the love of God, inspired by the Word of God, and with a life that is transformed. And this is what we will be talking about this morning. What kind of a Christian are we really are? Ano bang klaseng mga Kristiyano tayo? Hello? Okay. Sabi ko nga po sa inyo, mga kapatid, let's check. Kung iniisip mo, pastora naman, huwag mo na akong tanungin. Imagine, lagi ako nasa Bible study, nasa online prayer. Nag-church ako, pastora, giving, ako'y nagkakaloob. Huwag mo na akong tanungin yan. Tumatanggap ng communion, naniniwala sa Diyos. I'm really talking about the love of Jesus, praying, hello? Don't qualify anyone to be a Christian. Kahit po sa mga ganitong mga bagay, minsan, ang ating ginagawa, it's according to the standard of what we are doing. Hello? Pero, salat na salat, doon po sa standard na sinasabi. Since ngayon po, communion natin, maganda po ito kasi magninilay-nilay tayo bago tatanggap ng communion. Kasi may paalala bago ka tumanggap ng communion. Kailangan mo munang i-assess ang sarili mo, right? Now, kailangan natin na may assess ang ating sarili at tamang-tama po itong ating ginagawa. Alam niyo po, tayo'y nabubuhay sa ating kultura that we are all guilty for knowing about or knowing things about God without the really love for the Lord. You can sing without love. You can dance without love. You can give without love. Amen? Without loving sino? Kaya mo ginagawa ang inspiration mo si Jesus, right? Kasi siya po ang talagang best example, gracious giver. Ginawa niya yon dahil mahal niya ang kanyang ama. Binigay niya ang buhay niya. He always commune with his Father. Hindi po siya umaalis sa laylayan ng kanyang ama. He always talked to his Father, asking his Father kung ano ang gusto ng kanyang ama. Tayo minsan, kung ano ang gusto mo, yun ang ginagawa mo. Doon ka namumuhay, doon sa standard mo. So ang inaakala natin, pag ginawa mo na yung mga ginagawa ng iba, katulad ng old religion natin, minsan nga pinapaskil pa yung kanyang mga donation doon sa pader, donated by Mr. and Mrs., di ba? Hello? That's thing, makikita po natin na hindi po natin kailanman pwedeng ipagmalaki yung kakayanan mo, yung ginagawa mo, yung pinagkakaloob mo. Kundi bumabase lahat yan yung standard ng love mo kay Lord. Tanong ko sa inyo, gaano nyo kamahal ang ating Panginoon? O yan, tingnan nyo, hindi nyo na ako masasagot dyan. Gaano nyo kamahal si Lord? Hindi amin eh, gaano eh. That's one thing. Loving Him with all our heart, soul, mind, and strength. But are you doing it? Are we doing it? Are we loving the Lord with all our hearts, with all our soul, with all our might, with all our mind? Hallelujah. And for this, gusto po natin maintindihan ng lahat ng gusto pong iparating ng Panginoon. People can speak about being powerful, the Lord as being powerful. We can talk about that God is all-knowing, loving, forgiving. Marami pa pong mga character ang Panginoon. But how many of those people actually really love God? Now, first, we need to understand, according to the Bible, what the Bible is saying to us, a Christian is someone who walks in the way of life in contrast to the way of death. Ulitin ko po. Ang Kristiyano ay isa raw na lumalakad dun sa daan ng buhay, hindi dun sa daan ng kamatayan. Now, tingnan po natin, no? Para mas lalo nating maintindihan. And that is the way wherein si Jesus po ang talagang nagbukas ng daan. He is the Son of God. And Jesus Christ said in John 14:6, I am
The way? Isa po yan sa ating inano kanina. Okay, no one comes to the Father except through me. Notice mga kapatid, si Lord hindi niya sinabi that He will show the way. Sabi ni Lord, I am the way. Nararamdaman mo ba minsan mga kapatid na ikaw ay ligaw sa daan? Nararanasan niyo ba minsan ligaw ka sa daan? Na hindi mo nalalakaran yung daan na sinasabi ng Panginoon na siya ang daan? At meron kang ibang daan na dinadaanan sa oras na ito? The Lord is just calling your attention. Ako po nung panahong nang ako po'y Kristiyano, hindi pa po ako totally surrender kay Lord. Ang yabang-yabang ko, kahit Kristiyano na ako, napakayabang ko nun. So totoo lang, kasi po nung yung aming business, nung napakalaki, we are earning out for 4 million, 45% ang aming earnings dyan. Subi yun. Ngayon, out from that, kasi yan ay God-given business, pinag-pray namin yan. Alam niyo po, ito yung totoo, maniwala kayo. Kapag ang tao nagkakapera, nagbabago. Correct me if I'm wrong. Aalis na ako dito. Kapag ang tao nagkakapera, meron ng mga pagbabago na nangyayari sa buhay niya. Ito po ang pinaka-nakakalungkot dun. Hindi na po priority si Lord o ang isip niya, sa Kanya na po nagmumula ang lahat. Nagkamali na po ako ng dinadaanan ko nun. And you know what? My life really, alam kong tinatawag ako ng Diyos. Gusto niyang maglingkod ako full-time. Ayoko pa, kasi may negosyo ako eh. Grabe, kumikita kami ng asawa ko, laki-laki, araw-araw marami kang pera. Sino pang wala araw magpera dito? Ayaw may pera. Uy, kunwari po. Sino nga yung may pera? Di ba gusto natin may pera? Pero hindi po natin gagawin yung pera na priority kay Lord, tama? Ang nangyari sa akin, nabaligtad na lahat. Dati priority ko si Lord. Yung pinadadaanan ng Diyos, yun ang pinaka-ultimate na sinasabi. Anak, halika na maglingkod ka. Anak, halika na, gusto ko full-time ka. Sabi ko, Lord, teka muna, wait muna, kasi lagi tayong ganyan. Wait lang, Lord, wait lang. Kaya nga pati mga anak natin, pagka tinatawag nyo, wait na, wait lang ma, wait lang ma. Kasi tayo mga magulang, no, wait tayo ng wait kay Lord. Tinatawag ka na, may tinatawag dito. Pero wag mong sabihin, Panginoon, tsaka na lang, sandali lang. Kasi kailangan ko munang maraming pera para masustain ang iglesia, masustain. Wag mong sabihin yun. Ano nangyari sa akin? Kailangan ko pang muntik ng mamatay. 2 taon, nagkasakit ako. Walang gamot na walang ospital na makapag-diagnose ng sakit ko. Depressed kaming pamilya. Sabi ng mga kapatid ko, ano ba nangyayari dyan? Ang payat-payat ko na, ayaw ko nung may kausap, hindi na ako kumakain. Ang akala ko, ang pera ko makapagpapagaling. Alam niyo po, ang dami-dami kong laman ng wallet ko nun. Pero pag tinitingnan ko ang laman ng wallet ko, wala akong gana. Kasi hindi naman ako makakain. Kahit anong ihandang masarap ng asawa ko sa table, hindi ko makain yun. Kasi wala kang ang gana. 2 taon akong pinahirapan ng sakit na hindi ko alam kung ano. Pero ano yung nangyari? Kasi every moment po, pag ako'y sinumpong, sa isang linggo, 2 beses ako sinusugod sa ospital. Si Ray nga po, pagka dumaan sa highway, just Aguinaldo, sinasalubong niya na po, naka-hazard siya kasi itatakbo ko dahil iba ang pakiramdam ko na hindi ko naman alam kung ano. Naaawa ng mga doktor, ang nagagastos namin during that time, kada confine ko po is 30,000. Twice, 60,000. Hindi ba mauubos ang pera mo? Alam niyo bakit lang ako ginanon ng Lord? Maunawaan ko kung ano yung plano niya, yung daan na pinadadaanan niya sa akin. Sabi niya, anak, I am the way. Ako ang dami kong way. Tayo kasi sanay tayong gumagawa ng sarili nating paraan. Sino po rito? Mahilig gumawa sarili niya. Kasi nakasanayan mo, tama? Nung nakay Kristo ka, sinurrender mo lahat yun. Tama po ba ako? You have already surrendered everything to God. And you allow Him to lead your way, right? Siya na po ang maglilid. Ang problema, kahit po Kristiyano na, tayo pa rin na naglilid ng buhay natin. Kaya minsan pagka may mga frustration, ano nangyari sa iyo, pastora? Binuhay ka ba ni Lord? Kung walang trigo dito, hindi ako binuhay. Anong ginawa ko? Humarap po ako sa isang pader. Naglalagay kasi ako doon ng mga verse. Hindi ako makabasa eh. Hindi ko po mabasa ang Bible, hindi ako makapag-pray. Hindi ko magawa yan.
Yung anak ko po sa harapan, hindi ko naalagaan yan during that time. Na-deprive po ang right ng mga anak kong alagaan ko kasi may sakit ako. So ang ginawa ko po, sabi ko, Lord, buhayin mo po ako, bigyan mo po ako ng isang chance, maglilingkod ako sa iyo. Alam niyo po, walang 3 buwan. Nagulat po ang madami. Bigla po akong lumakas. Parang magic. Pero I do believe, God heard my prayer kasi yun ang gusto niyang daanan ko eh. Sabi niya, I am the way, anak. Sige na, lakad na doon. Kasi ako yun, anak. Ako yun. So anong ginawa ni Lord? Pinalakas po ako. Every time na magkakasakit ako, maramit na naman po ako mamatay noon. Nagkaroon ako ng sakit sa gallbladder. Nagpipreach ako. Halos hinihimatay ako lagi sa pulpito. Hindi pa ako nagpapa-ospital hanggang hindi sasakit ng masakit. Kasi po ang aking buhay inilaan ko sa Diyos. Hanggang no ako po'y maoperahan, payat na payat ako, nangangaral ako payat, umiiyak ang madami, pero yung spirito ko po talagang napakalakas. I've learned how to entrust my life to God. And when the Lord showed me the way, I took that way. I really take that way and make Him to lead the way. Ngayon, anong ibig sabihin nito? Ano po natin, what kind of way yung sinasabi ng Panginoon? Okay? The first thing that we need to understand, mga kapatid, the way that the Lord wants us to have, it is the way of peace. That's number 1. The way of peace. Sabi po ng John 14:27, peace I leave with you. Peace I give you. I do not give to you as the world gives. Kaya po, pag tayo ay lumalakad, no, the way of Christ, mai-experience po natin yung inner peace. Kaya dapat sa ating mga Kristiyano, kung totoong Kristiyano ka, ano man ang sitwasyon mo, hindi ka mag-aalala. Ano man ang naririnig mo sa paligid mo, hindi ka maaapektuhan. Mainit po ba ulo pag walang pera? Apektado, pastora. Sino po nakaranas dito? Walang-wala, nag-pray siya, binigyan ng Lord. Ako po, wala akong masasabi muna sa kasi base lang po. So, hindi ko po itinataas si Pastor Lito po, si Pastora Mercy. Ano ko po kasi, mga anak ko po yan eh. Ngayon, giniba po nila lahat. Pag pumupunta po ako sa bahay nila, pag binuksan nyo yung kawali, minsan po nilagang gulay. Tingnan mo kung may sahog, wala. Minsan hindi sila kumakain. Totoo po yan. Si Pastor Miller, ganoon din. Umiiyak ang mga anak. Dad, gusto ko ng chicken at saka cake. Sabi ni Miller, mag-pray muna tayo. Dad, basta mag-pray tayo, ang Lord magpo-provide. Anong nangyari? Nag-pray sila. May kumatok. Sister, Ningning. Pumatok sa church. Pagbukas nila, may dalang chicken at saka cake. Palakpakan natin si Lord. Pag na kay Lord ka at Kristiyano ka na, hindi ka na mag-aalala that you have that kind of peace that you cannot get sa mundong ito. That only God can give that inner peace that passeth through understanding. Sinasabi nila, alam nyo, kayo mga Kristiyano, ang dami na nangyayari sa paligid, nandiyan pa kayo, pray lang kayo ng pray, ba't lang magkakamukha, magpapalit na kayo ng mukha, kasi araw-araw po nasa church kami noon eh. Noong nag-pandemic po, natigil, online kami. Ngayon po, online namin, araw-araw, walang tigil. Alam nyo kung bakit? Kasi naniniwala tayo that the only one who can give that peace is none other than our relationship to Jesus Christ. Ano man ang kailangan mo? Sino may kailangan dito, taas ang kamay? Naniniwala? Alam niyo po, itong panahon na to, kami po mag-asawa, talaga kami nila Bishop. Alam ko rin, hindi nila sinasabi mga problema nila sa amin. Kami, hindi namin masabi ang problema namin sa inyo. May mga pinagdadaanan po kami mag-asawa na kami lang po minsan nagdi-discuss. And you know what? Nakakatuwa pala pag nilakaran mo ang pagiging Kristiyano mo. Hindi ka kailanman malulugmok, hindi ka magwo-worry kasi nilalagay ng Diyos sa iyo yung kapayapaan. Nasabi niya sa akin, anak, I will take charge. Ako ang bahala. Kaya sabi ko, yung pumunta po kami ng Sambales, malaki po problema namin mag-asawa noon. Hindi po kaming dalawa sa paligid namin. Malaki pong problema. Ang sabi ko lang, Dad, iwanan kita dyan.
Magsuserve ako, magmi-mission ako. Lord, magmi-mission ako. Basta gagawin ko yung pinagagawa mo, bahala ka sa problema. O ano nangyari? Praise the Lord. Tinugunan ng Panginoon. Nakakatuwa. Kasi nilalakaran mo na siya ang daan. Amen. Walang ibang daan. Pangalawa, it is the way of peace. Christian, of course, the life of a Christian is also the way of purity. Yan ang dapat nating daanan. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Maring ikaw, people may say, alam mo, anong taong yan? Okay na tao yan. Maybe you are okay. Pero mga kapatid, hindi mo pwedeng itago yung ginagawa mong kasalanan. Tama po ba? Pwede ka magtago sa tao, sa labas, okay ka, pero yung pala, nag-i-struggle ka sa kasalanan within. And mostly, ang marami sa Kristiyano, immorality po ang isa sa pinakamabigat na problema ng hindi naman natin nababasa isip ng tao eh. Tama ko? Hindi naman natin alam kung ano yung kanyang affairs every moment. Minsan nakikita lang tayo Sunday, Wednesday, minsan sa fellowship. Pero the whole day, of course, yung nag-iisa ka, na ikaw mismo, kung ano yung iyong katatayuan, alam ng Diyos yan. Wala kang pwedeng ilihim sa Diyos. Amen, mga kapatid? Do not fool around with sins, mga kapatid. Do not play with anything na maaaring ipakapapahamak ng kaluluwa mo. Baka na minsan, dishonest ka na sa school, nangongopya ka. Sino po rito estudyante? Kami nung araw, pag kami nangodi ko, hindi naman kami Kristiyano, oh. Kaya ako, minsan sa pader, ang titindi, pader, sa ilalim ng sleeves. Ang titindi namin mangopya nun. Titindi namin mandaya. Baka naman hanggang ngayon, Kristiyano ka na, ganun pa rin ginagawa mo. O, sa trabaho. Dapat tayong nauuna ron, di ba? Or, sakto sa oras. Late lagi. Saan ka nakakita ang Kristiyanong late? Sa church. Walang late. Kanina po, pag ang Diyos nagbukas ng langit, wala pong pwedeng magpaantay. Hello, church? Pag nagbukas ang langit, hindi mo sabihin, Lord, pwede ba antayin mo ako? Pag sinara ang pintuan, sarado na, wala nang makakapasok pa. Sanayin mo na sa church na huwag kang malate. O tahimik lahat. Huwag na po tayong malilate. Yung oras ng panambahan, gawin po natin na tayo po ay mag-church ng on time. Amen? One way of showing, mga kapatid, that our life is had been made pure ng ating Panginoon. Sa pamilya mo, okay? Gusto mo na dapat ang buhay mo, it is what the Lord wants you to live. Hindi yung standard mo, hindi yung gusto mo. Live a life of purity. God is holy, so we must also be holy. Sinong taong hindi nagkamali? Sinong taong hindi nagkasala? O meron namang antidote dyan 1 John 1:9. Just confess your sin, and the Lord will forgive us. Amen? Yung iba kasi, nagkakasala na dead ma lang, hindi humihingi ng tawad. Hindi nyo ba alam, nagpa-pile up yan, magiging kalyo sa puso, hanggang manigas yan, at wala na kayong maramdaman. Na parang ordinaryo na lang yung paggawa ng hindi tama. Amen? The way of life of a Christian is also the way of love. One thing, the way of love. Sabi ng John 13:35, all men will know that you are my disciples if you love one another. Alam niyo po yung love ngayon, gas-gas na yan eh. Kasi po sa mundo, it really describes a person exploiting the emotions of another for his own satisfaction and selfishness. Hindi po yan ang love. Tandaan po natin, ang sakripisyo ng Panginoon, ginawa niya yan dahil sa pag-ibig niya sa atin. Amen? And that true love really involves wanting the very best for someone, no matter what it may cost us. Kaya po alam nyo, yung ating ginagawa, kung wala kang love, yung mission natin, kung wala kang pag-ibig dyan, magre-reklamo ka. Buti nga tayo yung ating mission, meron pa tayong paper plate, meron pa tayong mga disposable. Nung araw, Pastora Reb, di ba, nung panahon natin noon,
Ang mission nun talaga pong ibang klase. Alam nyo, naranasan kong matulog yung, buti pa, totoo may unan, kaya pala lagi po ako may pantal dito. Nag-mission kami sa Leyte, 3 linggo. Kasama ko si Pastor Mercy, lagi ko yung katandem sa mission eh. Grabe po, nagpapantal ako, ang dami kong pantal. Sabi ko, bakit ako talaga ang kati-kati? Gusto ko na kong umuwi. Hindi, talagang yung lugar namin hindi po maayos. Alam niyo, ang ginawa ko, binuksan ko yung unan. Bisla akong nangati. Yung unan po parang naghalong may laway, may ihi, may sama-sama. Pero yun ang inuunan mo. Hello? Sa Mangyan, nakapunta na po ba kayo? Mga Mangyan, yung pagkain nila, kakainin mo yun. Ano yung inihanda? Yung mag-o-offer sila yung yung kanilang inumin, yung daliri na nakasawsaw. Ay, ranas ko po yan. Tapos yung kuko ang linis. Yung may lupa-lupa pa. Nakasawsaw po yun, ibibigay sa'yo. Walang yak-yak dun. Kaya pag mahina ang sikmura mo, hindi, totoo pati yung pinggan, pati yung klase ng pagluluto. Yung pong mga, po kayo, mga nakabilad lang na karne na inuuod. Hindi nyo na yan. Meron po yung karne na nakabilad, tapos may mga uod, grabe po, delicacy sa kanila yun. At yun po ang pinagmamalaki nilang ipatikim sa mga nagmimisyon. Hello? Hindi po pwedeng, busog po ako. Hindi po, kasi po may kultura sila na hindi mo pwedeng tanggihan kapag sila'y nag-aalok. Kaya po pagka misyon, walang kaartihan. Mabalad pa, Bishop, meron pa kaming paper plate. May mabaon pa tayong mineral water. Doon, balon. Tapos pag silip mo, may mga kiti-kiti. The kind of love that you will show. Si Jesus, hindi nag-inarte. Biro mo, darling of heaven, pinaglilingkuran sa langit, may-ari ng lahat, bababa sa lupa, para ganapin ang plano ng Diyos sa Kanya. Para sa atin. Tingnan niyo po, tapos tayo mag-iinarte. Send lang ni Bishop sa ganitong lugar. Bishop, naman sa bundok naman. Kaming reklamo. Alam niyo po, totoo lang. Mga kapatid, kung bata-bata lang, minsan kanina nagsasayaw ako, tumutunog na yung akin. Yung mga, alam nyo, remember the Lord in the days of your youth. Makakapaglingkod ka ba kung malabo na mata mo, mahina na tuhod mo, hindi ka na makarinig, ngayon pa lang, gawin mo na yung pinagagawa ng Diyos. Ay, Panginoong, sasamahan tayo ng Panginoon. Palakpakan natin si Lord. Ni-encourage ko po, nasa expansion po tayo. Ako po, hindi na ako nag-aalala kung may pera, wala. Kasi alam ko magpo-provide si Lord eh. Tulad yung pamasahin namin sa Coron. Na muntik tayo ma-scam doon, Bishop. Hindi pala scam pala yun, yung 1,400. Actually, 7,000 pala, 7,000 plus. Amen? Kaya nga sabi ko, hindi naman ako mag-iisip ng finances. Andiyan naman si Ate Janet eh. Sige, Bishop, go tayo. Kasi naniniwala ako, si Lord ang bahala kapag tayo ay gumanap ng plano niya sa buhay natin. Amen? Huwag tayo mag-isip. Payayamanin tayong lahat ni Lord. Iko-connecta natin sa kaharian niya at magtatayo ng maraming mga churches ang Diyos sa iba't ibang lugar sa pamamagitan po natin. Amen? Amen. Samahan natin si Bishop. Sabi po ng ibang pastor nakakilala ko, nag-i-enjoy kayo ngayon, no? Nakikita ko kung saan kayo nagpupunta, no? Talaga pong tuwan-tuwa sila na nakakapunta ako sa iba-ibang lugar. Ngayon ko lang po nagawa para po akong bata. Kasi po ito yung gusto pala ng puso ko na matagal na napipigil pala. Huwag mo nang pigilin yan. Kung gusto mong humayo ka, sumama ka. Mag-ipon, alam nyo, hindi nawawalan kabuluhan ng ginagawa natin sa kaharian ng Diyos. Mga kapatid, hallelujah. Sa Leyte, pupunta tayo dyan. Maganda kayo doon, Kuya Jessa. Yung mga angkan natin doon. Amen. Hallelujah.
Sabi ko, Bishop, pinagpipray ko itong anak ko pagbalik sa Europe, na gamitin ng Lord, marami na siyang friends. Pero pinagpipray ko yun. Kasi yung una kong punta po doon, nakapag-establish po ako doon, napunta ng JIL. Kasi hindi naman ako nandun, hindi ako resident doon Kaya hindi sila naalagaan, pero ang daming Pilipina. Harvest. I claim it. International Jesus be lifted up, will be established in Jesus' name. Hallelujah. Kiniklaim ko po yan. Sabi ko, hanggang may lakas tayo, paggamit natin. Kasi habang pinapagamit mo, pinahaba ng Diyos ang buhay mo. Di ba? Pinahaba ng Lord. O kaya ako hindi kinuha ni Lord kasi may gagamitin. Kung hindi ako nagpagamit, nakaw! 6 feet below the ground na ako. Hello, church! Kaya wag natin pagmalaki. Hindi, pastora, bata pa naman ako Wala sa edad. Ba't naman kami? Mas maganda nga magsimula ka hanggang bata. Amen? You have to love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your might. The way that really wants the Lord sa ating mga Christian, the way of obedience. Marami rito tigas ulo. Sino po rito tigas ulo? Taas ang kamay. Meron kayong minsan binibigay na assignment sila, bishop, si pastor, hindi nyo nagagawa. Sino po yun hindi nakakagawa? Mag-repent na kayo ngayon. Kung hindi, bubuka ang lupa, kakainin tayo. Mga disobedient. Alam nyo, wag nyo sabihin, obedient ka kay Lord kung ang mga sinasabi ng pastor, ng nanay mo, ng teacher mo, hindi mo magawa. Hello? Si Lord di natin nakikita. Nanay mo nga, tatay mo, teacher mo, nakikita mo, tapos sabihin mo, obedient ka. Hello mga kapatid. Now, if we will be talking about the way of obedience, ang unang gusto ng Diyos, diyan po sa way of obedience is what? Ang gusto ng Panginoon, the way of the Christian is first to serve His Master. Revelation 17:14. Di ba si Lord dinescribe ng Lord of the Lord and King of Kings and Lord of Lords? Amen? So naniniwala po ako that all Christian lives in the light of this truth. So ano nangyari? Once na ikaw ay nakipag-isa kay Kristo, siya po ay Diyos na ng buhay mo. Tama? Tama po ba? Hindi na po ang ibang bagay ang nagiging Diyos mo. Wag yung career, wag yung boyfriend, wag yung business. Amen? Meron pong time. Tayo naman po balanse. Pero of course, hindi natin pwedeng itapat ang lahat kay Lord. Dapat He is always above everything, right? Once you want to obey, regardless of whatever you have or whatever you know, isang tabi mo yun. Just follow the Lord. Amen? Just follow Him. Kung siya ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos, anong gagawin ng isang servant? Tayo lang po ay maghahantay ng utos niya at agad-agad gaganapin ng bawat isa. Amen? Huwag mo nang sabi mo, Lord, sandali lang. Sino po rito, mga magulang, ang mga anak, pag tinawag nyo, wait lang. Mga magulang, nandyan po ba kayo? Sino po rito nakaka-experience? Pag tinawag ang anak, wait lang. Yan po ang isa sa mga problema ng maraming mga kabataan. Nung araw kami po, pastora, kayo yun Kaya minsan nag-aano kami dyan Panahon nyo yun Iba yung, hindi lang nasasabi lang naman namin. Pag ang nanay namin tumawag nung unang panahon, hindi pwedeng magwe-wait kami. Pagka sinitsitan ka, tingin pa lang na gano'n, alam na ako, takbuhan na kami. Alam na namin yun. Hello? Ngayon, ang problema, ang mga magulang, luwa na ang mata, katitingin sa inyo. Labas na yung litid, pero hindi pa rin kayo kumikilos. What more? Kung si Lord na hindi nyo nakikita, ang nag-uutos sa inyo o tumatawag sa inyo. Hello? He is already the master of our life. It is no longer I, but it is God who lives in me. Siya na po ang mangunguna. Siya na po
ang tunay na ating paglalagakan ng lahat ng bagay sa ating buhay. Amen, mga kapatid? Amen? Pwede pa natin ipagpalit? Halimbawa, nataon, merong business dealing. No? Tapos, linggo. Sino ang susundin mo? Yung sinasabi ng Bible na mag-worship ka muna o puntahan mo muna yung kadil mo. Dahil importante yon. Hello, kapatid. Sige po, taas yung kamay nyo. Sino po? Kasi totoo, you have to evaluate everything or else, baka akala mo tama yung ginagawa mo, hindi pala. We need to set this day, a day wherein the Lord is saying to us, honor thy Sabbath. Period. No more, no less. Huwag na tayong mag-discuss doon. Alam nyo naman yun eh. Kasi matatalino tayong lahat. So since the Lord wants your obedience and being our maker, tayo po being our Lord, our King, ang gagawin mo lang as a servant, sumunod. Sabi mo sa katabi mo, sumunod ka na lang. Huwag ka nang magreklamo. Because a real Christian gives God complete authority over his life without caring what it may cost in terms of comfort or reputations. Yung iba nahihiyang magdala ng Bible. Sino rito nahihiyang magdala ng Bible? Pastora, old-fashioned na yan, nasa cellphone na. Alam niyo po, ako kahit may cellphone, I always bring one. I'm sorry po. Si Lord nga, kineri niya yung cross without any reclamation, hindi, complain. Di ba si Lord, kineri niya yung cross without any complaint. Ito sabi niya, pabigat lang sa bag. Nagdadala po ako talaga. Although I have my cellphone, pero iba pa rin po yung may manuscript ka talaga eh. Kaya pag may magnanakaw, ipalo mo, hindi joke lang. Mabigat kasi. Sabi nga nila, pag may nagdadala ng bag ko, pasura mo laman ang bag mo, parang may lahat ng cabinet nandyan na. Kasi po ang Bible po pinakamabigat. And I don't care. Kasi yung bigat na dinala ng Lord sa krus, if you will take it seriously, napakasimple lang magdala ng isang Bible sa bag. Amen? Yung hirap na ginawa ng Panginoon at ginanap niya sa krus ng Kalbaryo is enough for us. Hello, mga kapatid. Sino po dito? Sige, check natin. Sino may dalang Bible dito ngayon? Sige, taas yung kamay. Sino po? Sino po may dalang Bible? Sige, taas. Yung iba, may nasa app, Bible app. Alam niyo yung maiingay dito? Camellia po yan. Ganyan po sila. Praise God. Okay? Basta po, basta bato sa langit, mag-change tayong lahat. Okay? Second, under the way of obedience, Christian is someone who enjoys the gift of eternal life. Are you enjoying the gift of eternal life? Regalo yan eh. Yung iba laging bakit ang muka? Parang walang kapag-asa. Kapatid, isa sa tinanggap mo, regalo ng buhay na walang hanggan. Imagine that. Among all the people that God created, ikaw ang isa sa pinili ng Diyos. Ba't hindi ko nai-enjoy? Ewan ko sa'yo. Ba't hindi natin nai-enjoy yung gift ng eternal life? And this is one of the promises na sinabi ng Panginoon. Hallelujah. John 10:10. Ano sabi niyan? I have come that they may have life and have it to the full. Wala nang kulang. It's all about it. Kaya po tayo ngayon naglilingkod. Kaya ikaw kinilala mo ang Panginoon because you want this. Amen? Lahat naman tayo eventually, mamamatay po tayong lahat. Oras-oras lang. Kaya alam nyo, minsan, pag ako po'y nag-e-emote mag-isa, sabi ko, Lord, paano mo ko kukunin? Minsan nagtatanong ako kay Lord, pero Lord, pag kukunin mo ko ha, ayoko mahihirapan ako. Alam nyo, pwede nyo i-request yun. Lord, kailangan maganda ako pag ano. Alam nyo kapatid, kasi, alam mo, makakapil. Yung isang friend ko po, nag-meet po kami, ako po ay Girls High, FEU. Separate po yung lalaki, separate yung babae. And during my high school, ang mga kabarkada ko, mga tibo, mga tomboy. Pero may mga babae rin po ako, mga classmate. Ang pinagpipray ko kay Lord, ma-sharean ko ang mga kaibigan ko ito kasi nga, mapapahamak sila. Alam niyo yung prayer ko is almost 18 years.
Wala akong ginawa kundi ipag-pray. Umiiyak ako kay Lord para sa kanila. Isang araw, umuwi yung isa. Nag-meet po kami the other day. Nag-meet kami doon. Alam nyo, na-sharean ko sila. Hallelujah! Alam ko, Lord, panahon ito kasi nilimliman ko sa panalangin. At alam kong mahal mo at inabot mo sa panalangin ang mga tao ito. Alam nyo po, they accepted the Lord Jesus Christ. Umuwi po yung isa po ay nasa Nueva Ecija. At ayun, nakuha na naman ng JIL. Kamuta naman ako ng Ang dami pong pamilya doon. Yung isa po umuwi ng tapos nag-usap sila, naririnig ko. Sabi niya, kukuha ka pa ba ng partner? Siyempre ako nakikinig lang. Ayokong pakialaman. Sabi niya, ay, ako hindi na. Sabi po nung isa. Tapos sabi niya, ako kung meron, okay lang. Kung wala, di okay. Yung isa po, born na halos, kasi tuwing kami nag-GGC, ako po yung nagsishare sa kanila. Gamitin ninyo yung sphere of influence ninyo. Hello, kapatid, yung sphere of influence, gamitin nyo kung nasaan kayo. Nandyan ka para gamitin ng Lord. Sino po rito nandun? Parang wala lang epekto. Parang wala lang, yung mga kasamahan, hindi man lang nila. You know what? Kasi pag ang Kristiyano inilagay ng Diyos sa isang lugar, dapat asin, ilaw. May epekto ba ang asin at ilaw sa lugar nyo? Kayo? Baka man maski tatay mo, nanay mo, hindi mo ma-sharean. Hindi makita. Hello, tahimik lahat. Alam nyo kung yung mga marites, tayo po, gamitin natin yung pagiging marites natin, si Jesus ang i-chismis mo. Positive way. Siya po ang i-share nyo. Alam nyo, yung iba talaga, marami kayong mga ma-encounter dyan, but nevertheless, you share it. Amen? Hello? Third, a Christian is someone who has been born into God's family and therefore has become one of God's children. John 3:3. Ano sabi ni Lord? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mga kapatid, when you and I were born into the human family, wala tayong choice. Amen? Hindi mo naman pwede ipagpalit yung nanay mo. Yung ibang mga bata, sabi nila, alam nyo, meron po ako na-encounter. Sabi niya, Pastora, bakit siya ang nanay ko? Ba't siya ang tatay ko? Bakit? Sabi ko, sinong gusto mong tatay at nanay mo? Si Ayala? Si Sobel? Sino? Si may-ari ng SM? Sabi ko, hindi mo na pwedeng palitan ng magulang mo. Yan, dyan ka na. Inilagay ng Lord. Pero, tayo po bilang ipinanganak sa laman, kailangan, wala na tayong choice no na, nanay, tatay mo, yan na, sila na yan. Wala nang choice. Pero, bilang mga Kristiyano sa spiritual, we have a choice. Kailangan mong maborn again. Kailangan mong ipanganak na muli sa Espiritu. Yun po isa sa mga requirements, mga kapatid, na kailangan maintindihan natin. Doon sa John 3:3. Okay? So, kailangan kasi, mga kapatid, mangyayari lang ito na ikaw ay magiging kabilang sa pamilya ng Panginoon kapag una, nirepent mo yung kasalanan mo. Hindi lang nirepent, hindi mo na uulitin. You will drive yourself away from whatever sin that really that can really affect us. Marami po mga kasalanan. Hindi po basta-basta yan. Niligawan tayo ni Satanas ng panghabang panahon. Kasi po ang kapartner natin sa matagal na panahon. Imagine, kung ako po'y na-born again ng 22, hindi agad-agad papayag si Satanas na maging kanya ako, ay na makipaghiwalay sa akin. Kukulit at kukulitin pa rin ako ni Satanas. At kung kapatid, matibay po ang ating pong pananampalataya sa Panginoon, yung ating pong pakikipag-ugnayan sa Kanya, we can always live a life of victory every day. Kasi araw-araw po walang hindi po nakakaranas ng problema ng kasalanan. Tama? So kailangan yung ating relasyon sa Diyos, yung yung malalim na relasyon, syempre, it really takes effort sa relationship Paano mo makikilala si Lord kung hindi ka naman nagbabasa ng Bible? Sino po rito nagbabasa ng Bible? Oh, how often? Gano kadalas? At gano kahaba? Kasi hindi mo siya makikilala kung 2 minuto lang. Yung gaganon lang, mini,
Ay, teka muna. Naku, galit si Lord. Teka, papalitan ko. Teka, sandali lang. Ganon po ba tayo magbasa ng Bible? Pagka medyo nagagalit, woe to you, ganon. Naku, hindi akin to, sa katabi ko yun. Hindi ito mensahe sa akin. Kasi ang gusto kong, huwag kayong mamili ng mensahe. Tandaan ninyo, pag nagbukas ka ng Biblia, mensahe ng Lord yun, tanggapin mo lahat yun. Huwag kang mamimili. Katulad din ng mga mensaheng napapakinggan natin, huwag kang namimili kung yun ang sinabi sa lingkod ng Panginoon. Di, tanggapin natin. Kasi it takes a lot of effort to become a mature Christian. You have to read a lot, meditate a lot, pray a lot. Eh kung ang prayer mo lang, Lord, thank you for this food, amen. Minsan nakakalimutan ta, nakasubo na, tapos yung amen nasa, ay oo, nakalimutan. Lord, amen. Imagine all of these things. Alam nyo, itong sinasabi ko po sa inyo, alam na ninyo eh. It is just a reminder to each and every one. Kasi matatapos na naman ang 2022. At ano ang pwede nating maialay sa paanan ng Panginoon at the end of this year? Tandaan po natin, hindi kailangan ng Lord ang yaman mo. Hindi kailangan ng Diyos yung marami mong bahay at sasakyan. Alam niyo kung anong inaantay ng Panginoon? Mga kaluluwa na iaalay natin sa kanyang paanan. At yung naantay natin, sabihin ng Diyos, well done, my good and faithful servant. Yun po ang kailangan natin na marinig. Kaya po, sabi ko nga, okay lang po na binibless tayo ng Diyos. Kailangan natin yan. Pero hindi po yan ang bumubuo ng pagkatao ng isang Kristiyano, kundi ang totoong kalagayan niya sa mata at harapan ng ating Panginoon. Amen? Hello? Ba't po tahimik kayong lahat? Gutom na po ba kayo? O may pangapagkain naman po kaming dala? Mamaya ko kakain. Serious po kasi yung pinag-uusapan natin eh. Kasi ito yung nag-iisang kaluluwa mo. Pag yan nakalampas, lagot tayong lahat. Minsan ka lang mabuhay. Hello mga kapatid, alagaan natin. Yung iba yung kotse, kung paano po nila lagyan ng cover, ayaw padapuan sa lamok. Pero tingnan niyo po yung mga buhay natin. Mga kapitbahay niyo, paano kayo ipakilala? Paano nila kayo i-describe? Asawa ninyo, paano kayo i-describe? Naku, Daddy, wag mo akong di-describe kay Bishop, ha? Joke lang. Kausapin niyo pa. Paano tayo dinidescribe ng ibang tao bilang mga Kristiyano? Kaya alam niyo, sa Camellia, ingat na ingat kami doon. Kahit nga ingat na ingat ka, meron pa rin mga chismis eh. Yung hindi mga totoo. Hallelujah. Ang dami pong gumiba. Hindi nila pwedeng gibain kapag kayong pundasyon mo matibay kay Lord. Amen. Totoo po yan, mga kapatid. Sige po, palakpakan nyo si Lord. Okay, as to ayoko na kang i-guess. Ang haba mo mag-preach. Dami reklamo nitong mga ano ko eh. Yan po ang lagi nirereklamo sa akin. Pastor, ang dami sinasabi. Oy, minsan lang po ninyo ko, no? Thank siya pa. Binigyan niyo ako ng chance. Mahaba ko talaga mag-share. Kasi gusto ko po isa-isahin talaga eh. Ayoko po ko talagang maiwanan nito kasi opportunity ng Lord to para iparating sa inyo. Okay, now, in Matthew chapter 7, tatapusin ko na po. Wag ko kayo mag-alala. Sandali lang po ito. Si Lord po, it really makes clear to Him yung issue po ng totoong problema. Kung babasahin po natin yung verse 15 to 20. Okay? Jesus is coming near the end of the Sermon on the Mount. Nakita natin yan. So, He really warns those claiming to be something but not bearing the fruit of what they claim to be. Tandaan natin, ang sabi ng salita ng Diyos, ang isang malusog na puno ay nagbubunga ng malusog. Okay? Yung pong mga puno na mga may sakit, of course, bad fruit. And sabi ng salita ng Diyos, you will recognize who is real by their fruits. Okay? So from here, malalaman natin yung highlights na the tree is always known by the kind of its fruits na pinuproduce. So, tandaan natin, figs are not gathered from thorn bushes. No grapes from bramble bush.
So whatever the tree is will determine the kind of fruit it bears. Now, in the same way, tayo pong mga sinasabing genuine Christians will bear corresponding fruit. And there will be evidence that we are truly in Christ. So one of the greatest is our dear desire na tayo po'y makapag-fellowship sa ating Panginoon. We always want to draw near to our God. Amen? Another fruit, yung mga radical life-giving joy. And as we walk in the fellowship with Him, ma-experience po natin the highest and most satisfying joy that is available in our hearts. Okay? So, this kind of fruits na makikita na i-exhibit po yung ating love kay Lord, genuine affection sa ating Panginoon. We see Him as the treasure above every treasures na meron po tayo sa ating buhay. Worth losing and leaving everything to attain. Amen? So, ang evidence po nito, mga kapatid, yung ebidensya ba? Kailangan kasi makita ang ebidensya. Pag walang ebidensya, delikado yan, mga kapatid. Importante ang ebidensya sa buhay bilang isang Kristiyano. And according to 7:21-23, in Matthew, following the tree, of course, following the tree and the fruit teaching, dito po ipinagpatuloy ng Panginoon, ine-explain niya, many on the last days will appeal to their belief. Anong sabi ng 7:21? Lord, Lord! Yun lang, ine-express lang po nila yung kanilang paniniwala. Pero kung titingnan po ninyo, yung mga susunod, yung word sabi niya, hindi ba Lord, nagpaalis kami ng demonyo? Did we not? Ibig sabihin, nakabase po sila sa kanila pong mga alam sa kanilang mga gawa. And this is not what the Lord requires of us. Yung paniwala mo, meron kang ginagawa, pero base lahat yan sa iyo, hindi kay Kristo. Yun po ang mahirap sa atin. Kaya wala tayong ipagmamalaki. Alam niyo, marami pong mga talagang tumatawag minsan sa harapan, pag nagle-lay-hands, gusto nila tumaob. Hindi mo lang kailangan tumaob yung pinagpipray mo eh. Kasi within their hearts may ginagawa si Lord. Kasi tayo, we always want yung pong pride. Uy, tumaob. Uy, sumuka, ang dami. Yung bang iniintay mo ganun? Hello, hindi po doon. Tandaan ninyo ang genuine na pagbabago ng tao sa puso nila. Kahit lang umaawit ng simple, kapag talagang in-all out mo yon, nararanasan mo talaga ang kilos ng ating Panginoon. Simple lang yung tumatayo, yung preaching, Pastor Joseph, shout out. Natuwa po ang ating mga kananayan. Mayroon po si Lola, nagpunta, ay, okay yun ah. Sabi sa akin, sino po yun? Yung nag-preach doon, sino po yun? Sabi ko si Pastor Joseph po yun. Biro mo, palakpakan nga natin ng live. Kaya sabi ko, pinagmamalaki ng Panginoon ang kanyang mga, akala mo lang ganun, pero merong nagaganap sa tao na nakaupo na nakikinig sa'yo. Because you give it the most of your everything. Kaya pag itayo'y naglingkod, give the most of everything that we have. Bigay mo na lahat. Huwag ka nang magtabi. Huwag ka nang magtago. Huwag ka nang magsubi. Bigay mo na kay Lord. Wala namang hindi nawawala ng kabuluhan sa ginagawa natin. Amen? Hello. So yung amin pong ginawa, papuri po sa Panginoon. Galing po kami sa Philcom. Kaya po nakakatuwa po na mag-increase Lord. I-increase din ng Panginoon yung pong mga mag-aawit, mga composer ng mga Tagalog song. At isa po sa privilege na binigay sa ating kapatid kay Brother Jess. Salamat din po at tayo po ay sinuportahan ni Bishop. At naitaas din po ang pangalan ng Panginoon, Jesus be lifted up during that day. Nakakatuwa. Ang Diyos talaga, makita natin. Sabi ko, Bishop, grabe yung ginagawa sa church ngayon eh. Nag-e-explore talaga sa lahat ng area. Bakit? Kasi nakatuon doon yung ating mga atensyon sa pinagagawa ng Diyos sa atin. I am the way. And let's walk on the way wherein God is leading us. Okay? So anong gagawin natin? Ulitin natin, balik tayo sa ABC. Tapos na po ako. First, mga kapatid, anong gagawin natin? First, kailangan natin sa oras sala. Lahat tayo makasalanan. Sabi niyo ba, hindi ako asya lang. Hindi po. Pagka walang kasalanan, pwede na pong muwi. Resolve ka na. So we need to admit, according to the Bible, okay? We need to admit that every
of us, including me, we are all sinners. At kailangan meron po tayong gawin doon. Pangalawa, we must believe what Christ has done for you on the cross. Paniwalaan mo yun. Naniniwala ka ba doon? Baka hindi ka na doon naniniwala. Baka meron ka ng ibang pinaniniwalaan. Kasi yun po ang pinaka-foundation ng ating pananampalataya. Amen? Kasi minsan nawawayward po tayo eh. Huwag kang makikinig sa sinasabi ng iba. Makinig ka sa sinasabi ng Panginoon sa'yo. The final, you must take to confess that Jesus Christ is our Lord. Wala kang ibang Lord sa buhay mo. Amen? Simple, pero marami na pong nakakalimot dito. Simple, pero marami na pong hindi gumagawa nito. So ngayon, ang nais ng Diyos, ibalik tayong lahat. For us not to be from number 1 to 9 na Christians, at tayo po ay ma-maintain po natin, and of course, the Lord wants an exceeding and abounding na pagkilos at paggalaw sa ating mga buhay. Are we ready to give ourselves to God? Na wala na pong hahadlang. Na anumang bagay sa buhay mo, sasabihin mo sa Panginoon, Panginoon, I give everything to you. And please, Lord God, i-lead mo ako doon sa road na kung saan nililid mo ang bawat isa. So mga kapatid, kung meron pong out from the fruit of the Spirit, nasahin po natin talagang lahat ito ay magkaroon po tayo. Kasi ito po yung mark na tayo po ay totoong kinasisihan at kinasihan ng banal na Espiritu. We need to display the fruit of the Spirit. Makita nila na totoong buhay si Kristo dahil sa buhay mo, nakikita niyang may nangyayaring pagbabago. Are we willing to do that? Amen? Are we willing to do that? So ngayon pong umagang ito, tayo pong lahat ay tumayo. Pwede po ba natin ang puso ko'y dinudulog sa'yo? Pwede po ba nating awitin na gawin natin ang Panginoon ang maging tagapanguna po natin? Hallelujah. And after, tayo po'y magpe-pray. Loobin po natin maging banal na tahanan ng Panginoon ang ating po mga buhay as we continue to open our hearts to start praising, honoring, and worshiping God. Hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoon. Thank you, Jesus. Yes, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Amen, Lord. Ang puso ko'y dinudulog Sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging tapatin mo, ikaw ay mamasdan, makarikaan, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging tapatin mo, ikaw ay mamasdan, makalikaan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ang iyong wakas na pagsinta. Oh Lord, daluyan ang walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailan. Can you declare it, church? Come on, ang puso ko, come on! Oh, hallelujah, Lord! Hallelujah!
wagas na pagsinta. Salamat po sa iyo. Hallelujah nang walang hanggang mga papuri at samba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, binubuksan po namin ang aming mga puso sa inyo. Inaalaw namin, Lord, muli na ikaw ang manguna dito. Yes, Lord. Papakumbaba po kaming lahat. Humihingi kami ng tawag. Amen. Sa napakarami po naming naging mga pagkukulang. Yes, Lord. Panginoon, kung kami po'y gumaganap, ano man ang amin po mga panawagan sa church kung saan mo kami, Lord, pinagsama-sama, Amen. ang dalangin po namin, Lord, ma-establish ito sa katotohanan ng lahat ay nasa pag-ibig namin sa'yo. Amen. Kung may nakikita ka, Thank you, Jesus. kahit kaliit-liit ang mga kasalanan ngayon, Amen. hiling namin, kami po'y inyong linisin, hugasan Yes. ng iyong makapangyarihang dugo. Lumalapit kami, O Diyos, muling nagpapasakop. At patuloy na tinatanggap ang hamon ng mga paglilingkod. At gagawin namin ito, Panginoon, that our baseline is our love for you. And as we love you, Lord God, we will also love people around us. And thanking you, Lord, even for giving us a chance. Marami na po, Panginoon, na wala sa mundong ito, and never you have given them the chance to serve. Lord, kami po, na nagbibigay kayo, O Diyos, ng katalinuhan at maraming kaalaman, magamit namin, Panginoon, sa ikalalaganap ng inyong gawain. Dalangin ko ang maraming kaluluwa, ang maraming kaluluwa, ang maraming kaluluwa through us. Dahil nakikita po nila, O Diyos, Yes, Lord. ang mga bunga ng Santong Espiritu sa aming po mga buhay. O Diyos, as I declare in the mighty name of Jesus, the word, Jesus said to His apostles, abide in me as I abide in you, just as the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither you can unless you abide in me. The Lord said, I am the vine, and you are the branches. Those who abide in me, and I in them, bear much fruit, because apart from me, you can do nothing. John 15:4 and 5. And this is, Lord, our foundation, wherein I know and I believe, gagamitin po namin ito sa pang-araw-araw po naming buhay. Whether we are inside our home, inside, Lord, the office, in our community, sa church, at kahit saan mo po kami, Panginoon, dalhin, Thank you. we will abide on you, Lord. Amen. Truly thanking you for everything that you have done. Thanking you for the forgiveness of our sins. Cleansing us with your most awesome and precious blood. And thanking you even for the opportunity for among all the people that you have created, O God. Kami po ang tinawag mo, pamilya, Panginoon, sa bawat community to shine Yes, light Lord. and be the salt, Lord, sa mga naroon. Makikita po nila ang magandang halimbawa ng isang Kristiyano sa aming mga buhay. Yes, Lord. At nawa, Panginoon, patuloy pa po kaming lumago, at lumalim Amen. sa inyo, Panginoong presensya. Salamat, Ama, sa lahat ng ito. Itataas, wala kaming ibang paparangalan, wala kaming ibang pupurihin, at ibang ikaw lang. Salamat, Ama, pinupuri ka namin. In Jesus' name we pray. And everyone says, Amen. Amen, amen. Malakas na palakpak po sa Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. Dapat tayo magpasalamat sa Diyos sa kanyang kabutihan. Dapat po tayo
tayong magalak ngayong umagang ito sapagkat God wanted us to change us from His glory to glory, to change us from inside to outside. Kaya dapat tayo magalak at magpasalamat sa Panginoon. Amen! Umawit muna tayo kay Lord. Hallelujah! Amen! Thank you, Lord! Salamat, Panginoon, sa iyong mensahe. Thank you, Lord, for your presence. Hallelujah! Amen! Kung ating pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ibig mo, Jesus, ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, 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 oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Amen. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kaibigan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Jesus, salamat, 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 oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, oh Diyos. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Huli pa sabihin natin, salamat, oh Diyos. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na! Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Lord, hallelujah! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Pag wala ka ay di makumpleto. Tuwing sumasamba sa'yo, saglit sa ngalan ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba, O Diyos, purihin ka.
Sagad-sagaran ng kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang bilhin, sa'yo ko lang na. Sino pong malaya? Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makumpleto. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ang kasiyahan, tunay na nagdarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makumpleto. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ang kasiyahan, tunay na nagdarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makumpleto. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ang kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Hallelujah! Yes, Lord! Kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Amen! Kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Hallelujah! Yes, Lord! Amen! Lumaragas ang pagpapala ang ibubuhos ng Diyos sa ating lahat. Umanda tayo sa sunod-sunod na pagpapala. Amen! Amen! Thank you, Lord! Everybody, clap your hands! Angkinin natin ang lumaragas ang pagpapala ni Lord. Dadaloy sa bawat isa sa atin. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Amen. Yes, Lord. At ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng ating Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. At ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. There we go! Malakas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilagang kanluran, timog silangan, saan pa magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtanan. Pawitin natin, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Oh, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasayaw, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng mga huwag kayo umawit sa ating Diyos. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilagang kanluran, timog silangan, saan pa magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Muli pawitin natin, lumaragas say. Lumaragas ang pagpapala. Sabihin po natin, hindi ako magtataka. Ba't sa'kin napupunta? Hilaga, kanluran, timog silangan, saan pa magpunta. Aking nakam sa huli pagkakataon, rumaragasa. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan.
ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Hilag-hilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagmaragasa, lumaragas ang pagmaragasa, maragasa, lumaragas ang pagbabala, aking nakamtan na. Hallelujah! Yes, Lord! Amen! Bago po tayo mag-pray, the Holy Spirit impress upon my heart to pray for all the couples. Ito po yung nililid sa akin ng Holy Spirit. Kasi in this last day, the number one, the devil na gustong wasakin at sirain ay ang relasyon ng mag-asawa. No? Pag nasira ang relasyon ng mag-asawa, sira ang pundasyon, magulo ang pamilya, wasak. Kaya importante po na ang mag-asawa ay buo, silyado, na malalim ang pagmamahal sa Diyos. Na po, kaya please come forward, mabilis lamang po. Lahat po ng couple, kung wala man dito ang husband nyo o wife nyo, kayo lumapit kung nag-iisa kayo. Sige po, pakibilisan lamang po natin. Ito po yung kanina pa sinasabi sa akin ng Holy Spirit. Sige po. Ayan. Wala man dito husband nyo, nasa abroad, o kayo'y husband, wala ang wife nyo. Sige po. Ito po ang praise God, leading ng Holy Spirit. Ipag-pray po natin ang mga couples natin. Katulad po ng ating napag-aralan, napakaganda po na the way na magkaroon tayo ng as a Christian ng tunay na buhay, tunay na pagbabago, tunay na matagumpay at masaganang buhay. Meron tayong peace, meron tayong totoong pagsunod sa Diyos, no? Kaya po, mahal na mahal ni Lord ang bawat pamilya, especially ang mga mag-asawa. It is ordained by God, no po. So kaya, amen. Yumuko ang lahat at pumikit, hawakan nyo ang kamay ng inyong wife o husband. O kung wala man ang husband nyo, kayong dalawa na bilang asawang babae. Shikarabakanda, Father God in heaven, as I stretch my hands toward your people, thank you, Lord. I'm here to obey what the Holy Spirit spoke to me, Lord. Yes, shikabababaku prande ke prasatarabakanda sineselyoan ko ang pag-ibig ng Diyos na lumukob sa buhay ng bawat couples na nandirito. Father God, right now in the mighty name of Jesus, Lord, hindi ko pinapayagan ang anumang tangka at paninira at pagwasak ng demonyo sa bawat mag-asawang naririto ngayon sa buong J Blue family in the name of Jesus. Shikabakanda, maging ang aksidente, ang karamdaman at sakit, lahat ng sumpa nilalagot ko sa mga anak ng Diyos na ito sa pangalan ni Jesus, sa bawat couples. Yes, shikababakanda, all demonic spirit, o rabakanda, I curse you all, I destroy you, I pull you down in the name of Jesus. Yes, sakababakanda, wala kang kapangyarihan at karapatan. Because we are God's people, we are God's children. Yes, in the name of Jesus. Kaya sa oras na ito, dinideklara ko sa pangalan ni Jesus that no weapon that is formed against them shall prosper in the name of Jesus. And greater is Jesus that is in us than is Satan that's in the world. Lord, right now, let your mighty glory and power surround your people, O God. At Lord, hallelujah, ang bawat couples na nambirito'y patuloy na malalim at apoy ang pagmamahal at paglilingkod na gagawin sa iyo simula po ngayon, Panginoon. Lord, ang bawat isa'y hahayo na taglay ang iyong pagmamahal sa kapwa at ang mga kaluluwang. Lord, salamat. I release, Lord, your blessing upon your people, O God, upon their family, their children's children. Lord, I release, Lord, hallelujah, hallelujah, the spirit of obedience, O God, the spirit of love for you, the spirit of passion for the souls. Yes, sikabababakanda, Lord, salamat. Bless the works of their hands, O God. Bless their businesses, O God. In the name of Jesus, I declare it right now in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, for the answered prayer, for the victory. Thank you, Lord, for the miracle. Lord, tagumpay na ang bawat mag-asawa sa buhay. Tagumpay na sa pangalan ni Jesus. Tagumpay na sa lahat ng laban ng buhay. At mananatiling united sila. Lord, nagkakaisang mahalin ka at paglingkuran. Salamat, Lord, sa espiritu ng pang-unawa, pag-ibig at pagpapatawad kung nagkakamali ang bawat isa. Thank you, Lord. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name.
Amen. Malakas na palakpak sa ating Diyos. God bless you all. Amen. Sige po. Makabalik ng bawat isa. At bago ko po tawagan si Pastor Joseph para po sa pagkakaloob po natin kay Lord. Na-bless po ba tayong lahat ngayon? Amen? Praise God. Brother Jonathan, pakidala mo nga yan dito. Yan. Mabigat yan. Kaya mo, yan. Dito. Amen. Sister Lynn, ayan. Asa na? Yung dito sa ibabaw. Ngayon po ay, bago po mag-exhort si Pastor Joseph, ay tunay nga na ang bawat isa atin ay biniles ni Lord ngayong umaga. Amen po ba? Parang sasampu yung na-bless. Biniles po ba tayo ni Lord ngayong umaga? Amen. Yung pong ating regular na tithes and offering, dito po natin ihuhulog sa ating white box na ito. At dito po sa nasa chair na ito, dahil tayo po'y biniles ni Lord, at ibe-bless din natin ang woman of God, ang lingkod ng Diyos. Ang pinakamatabang lupa na masarap magtanim, syempre pag magtatanim ka ng isang gulay o anumang bagay na halamang gusto mo itanim doon sa matabang lupa. No? At ang lingkod ng Diyos na ginamit niya ngayong umagang ito ay tunay na walang inaasahan kundi ang Diyos at talagang buong buhay niya ibinigay niya kay Lord. And I believe lahat po tayo biniles ni Lord ngayong umaga. Kaya po dito sa basket na ito ay magkakaloob po tayo para sa lingkod ng Diyos na ginamit niya ngayong umaga. At dito naman po yung ating mga offering, yung ating po mga tithes. So kaya praise God, maya-maya po after ng prayer ni Pastor Joseph ay andun po yung ating giving na gaganapin. Pastor Joseph, amen, amen. Praise the Lord. Amen. So magandang umaga po sa bawat isa. Napagpala po ba ang bawat isa? Yung malakas po para kay Lord. Amen. So dadako po tayo sa pagbibigay. Sabi po kanina sa binasa natin kay Pastor Rio, He is the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ. Kung nakipansin po natin yung patutuo ni Pastora, he earned, di ba? Marami siyang pinansyal na kinikita, pero nasa maling daan. Amen. Sa ating timbuhay po, sa ating pagbibigay. Kung gusto po natin ng pagpapala ng Diyos, dahil ang sabi po sa Malakay 3:10, di ba? Ibigay nyo ang inyong ikisampung bahagi. Dalhin sa templo upang matugunan ang pangangailangan. Subukin nyo ako rito kung hindi ko buksan ang bintana ng langit at ibuhos ang pagpapala. Sinong gusto ng pagpapala? Amen. Huwag pong pagpapalo. Kasi pagka wala ka sa way ni Lord, pagpapalo. Totoo po yun, di po ba? Kaya nga po sa ating buhay, sa ating pagbibigay, kung gusto natin umani ng tama na hindi tayo maliligaw sa pagpapala, kasi ang diablo po nagpapala din. Si Jesus nga po, inalok ng pagpapala eh. Amen. Kung ikaw ang Diyos, diba? Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ang tinapay ang batong ito. Minsan, dinala pa, lumuhod ka lang sa akin, sambahin mo ako. Nakikita mo ba lahat yan? Bibigay ko sa iyo yan. Biging si Kristo. Diba? Merong pagpapalang mali na wala sa daan ni Kristo. Amen? Meron namang pagpapalang galing kay Lord. Amen? Kaya nga po sabi sa Bible, magbigay tayo ng buong puso. Dahil hindi napipilitan lang. At ang sabi po sa Malakay 3:10, balik po muli tayo doon. Ang sabi po doon lang po ang Diyos nagpapasubok. Saan? Sa pagbibigay. Kasi pag may ganyan, katulad nga po sabi ni Pastora kanina, kapag may pera ka, ikaw na ang sarili mong boss mo sa buhay mo. Amen? Kaya nga po hindi talaga issue sa Diyos yung pera. Ang issue, yung pagsunod. Di ba nga, sabi, obedience is better than sacrifice. Kahit sumusunod ka, kahit naglaglag ka ng laglag, pero hindi naman yun yung gustong amount na ibigay, na pinapabigay sa'yo ng Diyos, kinukupitan mo. Ang sabi sa Malakay, nagnanakaw. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, sa ating pagkakaloob, dapat po galing sa puso, dapat po galing sa tamang daan. Tanayan po natin, sabi po doon, He is the way, the truth. Dapat yung truth, doon ka tumayong, ano yung truth? Ibigay mo yung para sa Panginoon. Ang sabi nga sa Matthew 22, verse 21, ang sabi po dyan, tines si Kristo ng mga Pariseo. O amin na yung pera. Kaninong mukha yung nasa pera? Sumagot, kay Cesar po.
O di, bigay mo ang kay Cesar para kay Cesar. Ibigay mo ang para sa Diyos, ang para sa Diyos. Amen. Alam ko po, alam nyo kung ano yung para sa Diyos. Amen. At ang Diyos po, hindi natin maihigitan. Bakit? Ang Diyos ang may-ari ng ating lakas. Ang Diyos ang may-ari ng ating buhay. Ang Diyos ang may-ari, kaya ka nakakagawa, kaya ka may talino, kaya ka may lakas. Lahat po yan is galing sa Diyos na ang Diyos din ang babawi. Amen? Kaya nga po si Hope, di ba, kung mapapansin natin, tines ng Diyos. Di ba? Sa ating pong buhay, minsan talagang pagka may pera ka na, minsan pag darating sa bahay mo, dalawang mag-asawa, sino po yun? Si Judith at saka si Bill. Kailangan pa rin nating magtiwala sa ating Panginoon. Amen? Katulad nga po yung patotoo ni Pastora kay Kuya Miller o kay Pastor Miller. Mag-pray lang tayo, darating ang cake at darating ang chicken. Ganun po ang Diyos. Amen? Kasi kung minsan tayo, dahil sa sobrang talino at galing ng tao, di ba, gumagawa ng sariling diskarte. Amen? Na kung saan hindi na yun yung gusto ng Diyos. Amen? Anong gusto ng Diyos? Yung gusto ng Diyos, makita niya yung totoong pagsunod sa atin. Amen? Yung dumaan tayo sa kanyang daan, He is the way, the truth, and the life. Wala na bang life yung business mo? Wala na bang life yung buhay mo? Kay Lord, magkaka-life yan. Amen? Kay Lord, magkakaroon ng buhay. Kung sira na yung business mo, palugi na. Kay Lord, aangat uli yan. Amen? Sabi niya He is the way Daanan mo lang yung kanyang pamantayan at tumayo ka lang sa katotohanan at ang lahat ng bagay sa buhay mo ay magkakaroon ng buhay. Amen. Palakpan po natin ang ating Panginoon. At sa ating pong pagbibigay, tayo po'y manalangin. Ang maraming Diyos na mga kapangyarihan na may-ari ng langit at lupa at ginto't pilak. Lord, salamat sa pagkakataong ito na kami po'y magkakaloob ng aming mga tithes in offering. Tunay nga, O Diyos, patunayan mo ng iyong salita ay hindi babalik sa iyo ng walang kabuluhan. Sinabi mo, bubuksan mo ang langit at ibubuhos mo ang pagpapalang walang sukat kalagyan sa mga anak mong tama ang puso, O God. Salamat, Lord. Sa iyo namin tinitiwala ang mga businesses, Panginoon, ang aking mga kapatid, ang mga trabaho, ang mga hawakan tatapakan sa salitain, Panginoon, ipagpalain mo, O God. Lord, we praise you, we honor you in the name of Jesus. Amen and amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Pasensya na po, nakatsinelas lang ako. Paano kasi pagdating dito, nakalimutan ko, nag-ano na akong sakyan, nakalimutan ko, tsinelas pala yung nano ko. Hindi sapatos. Pasensya na po. Ito pong awit na to, ito'y testimonial. Testimonial kung gaano kami minahal ng Panginoon kahit sa mga bagyong nagdaan, nariyan siya sa amin. Ito po. Mike. Pag-ibig at sinabi mo, ako ay sa'yo. Sa bawat bagyong daanan, ikaw ang aking laging
iyong yakap. Hallelujah! Puso ko'y nagagalak pagkat alam kong di niyo ko iniwan. Ang bisig mo'y aking himlayan. Dinuduyan mo ako ng iyong pagmamahal sa bawat pagsubok ng aking pinagdaanan. Ikaw ang aking laging sandigan. Salamat sa iyo at ika'y aking gabay. Panginoon, salamat sa bigay mong buhay. Salamat sa dakila mong ibig. At sinabi mong ako ay sa iyo. Sa bawat iyong pinagdaanan, ikaw ang aking laging kalakasan. Ramdam ko ang higpit ng iyong yakap. Oh! Ang puso ko'y nagagalak pagkat alam kong di mo ko iniwan. Ang bisig mo'y aking himlayan. Dinuduyan mo ako ng iyong pagmamahal sa bawat pagsubok ng aking pinagdaanan. Ikaw ang aking laging sandigan. Salamat sa iyo at ika'y aking gabay. O puso ko'y nagagalak pagkat alam kong di mo ko iniwan. Oh, thank you, Lord. Isip mo'y aking himlayan. Dinuduyan mo ako ng iyong pagmamahal sa bawat pagsubok ng aking pinadaanan. Salamat sa iyo at ika'y aking gabay. Salamat sa iyo at ika'y aking gabay. Salamat sa iyo at ika'y aking gabay. God be the glory po. Salamat po. Maraming salamat. Amen. Praise God. Muling palakpak para kay Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God sa napagandang awit na yon. Brother Jess, akala kong awitin nyo yung umaga. Inumaga nga kami. No? Talagang nakaka-bless. 3 a.m. na kami nakauwi. Grabe traffic. Ngayon lang nangyari yun. 3 hours kami naka-stuck sa Maynila. Talagang inumaga kami, no? Praise God. Di ka namin malilimutan. Amen, amen. Talagang grabe. Buong buhay ko, Kuya Jess, binigay ko. Talagang purihin ng Diyos. Papatotoo kayo kahit saan ako makarating. Amen.
Purihin ng Panginoon sa umaga pong ito. Tayo po'y dadako sa ating Holy Communion. At ginagawa po natin ito once a month, no? Basahin ko po, pakinggan natin. 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Sabi po rito ni San Pablo sa kanyang sulat sa taga-Korinto, ito ang katuroang tinanggap ko sa Panginoon. Yan, sabi po ni Saint Paul. Ano yung tinanggap niyang turo mula kay Lord? Ito ibinibigay ko naman sa inyo. Yan. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Yan. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Ito po palang Holy Communion o banal na hapunan, ito po'y gagawin natin bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon na inialay niya ang buhay niya sa krus para sa kaligtasan at katubusan ng bawat isa sa atin. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. So nandun na naman po yung pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. So babalik ang Panginoon para kunin ang lahat ng sumampalataya sa Kanya. Tuloy po natin, ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Pag ikaw pala ay nagtitake ng communion pero hindi karapat-dapat yung ginagawa mo, nagkakasala pala tayo sa Diyos, no? Kaya mahalaga na sabi, kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Kailangan daw po nating siyasatin ang mga sarili natin. Dahil hindi pwedeng linggo-linggo nagte-take tayo ng Holy Communion tapos balik tayo ng balik sa kasalanan. No, yun po ay hindi tama. Kaya ang sabi ng Panginoon, sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. So may judgment, merong resulta yung pag-take ng communion na hindi ka pala karapat-dapat. Kaya mahalaga na gawin natin yung nabanggit ni Pastora kanina, yung ABC. Ano po yun? Let us accept, no, that we are a sinner. Tanggapin natin, Lord, I am a sinner. No? Ako'y makasalanan, hindi karapat-dapat. B, let us believe on the Lord Jesus Christ na siya ang Panginoon, tagapagligtas natin. C, let us confess. Ikumpisal natin sa Kanya ang ating makasalanan. Kaya po tayo, bago tayo makibahagi sa banal na hapunan, ikumpisal muna po natin ang ating mga pagkakamali kay Lord. No? I-confess natin, no, ang ating mga pagkakasala. Sige po, tumayo muli ang bawat isa. Tumayo tayong lahat, yumuko, pumikit saglit. Taas natin sandali ang kanang kamay natin. Sabihin po natin ang prayer na ito, Panginoong Hesus, marami pong salamat. Ako'y makikibahagi sa banal na hapunan. Aking sinisiyasat ang aking puso, buong buhay. Patawarin niyo po ako sa aking mga pagkakasala, sa aking pagkukulang sa iyo, sa aking hindi pagsunod sa iyo, sa hindi pagbabasa ng iyong salita. Patawarin mo ako, Panginoon. Narito ang buhay ko, muling iniaalay sa iyo. Baguhin mo po ako. Maghari ka sa puso ko. At gawin mo po akong karapat-dapat na makibahagi sa banal na hapunan ngayong pong umagang ito. Ito po aking panalangin. Amen. Amen. Sige po, dadalhin po ng ating mga usheret and usher. Hawakan niyo muna po at sabay-sabay tayo mamaya. Thank you, ate. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawang
pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Hawakan niyo muna po ang cup at ang Yan bread. ang katawang Naghirap upang iyong kamtam ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makiisa. Yan ang dugong dumana upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigis. Tayo manalangin. Amang Diyos, salamat. Pinadala mong yung anak na si Jesus na aming Panginoon tagapagligtas na matay sa krus, nabuhay na muli mula sa patay upang kami po iligtas at pagalingin sa aming makaramdaman at sakit. Lord, sa pagpartake namin ng osya na ito o ng bread na ito, simbolo ng iyong katawan, inaangkin po namin that by your stripes we are healed, Lord. We claim healing, we claim deliverance, we claim changes of lives, oh God, in the name of Jesus. Lord, salamat. Pinagpala mo po kami ngayong umaga. Sabay-sabay nating kainin ng tinapay. Thank you, Lord. Lord, narito po ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuo sa krus ng Kalbaryo. Sinabi ng Hebreo 9:22, kung walang dugong mabubuo sa krus, walang paglilinis o paghuhugas o pagtubos na aming kasalanan. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang juice na ito. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Sabay-sabay natin inumin. Sige po, pasan nyo lang pakaliwa, pakanan at kukunin po uli ng ating security. Thank you, Lord. Manatili po tayo nakatayo lamang. Amang Diyos, sa umagang ito, may the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen, amen. Hallelujah. Maupo po ang lahat para sa mahalagang announcement. At mamaya po ipagpe-pray din natin lahat ng may kaarawan ng buwan na Agosto at ng anniversary ng inyong kasal. Mahalaga announcement po. Praise. Good morning po sa bawat isa. So for our announcement po, yan. Wala pong uwi after ng service. Meron po tayong eating fellowship. So pagsasalu-saluhan po natin kung ano po ang biyaya na pinagkaloob po sa atin. So sabi nga po ay pinakain po muna tayo spiritually at kakain din po tayo physically pagkatapos po ng service. So, wala pong uuwi and it's also a time po para makapag-fellowship, makapag-sharing din po ang bawat isa sa atin. Amen? So, ayan po, every Monday po, we have Speak Live sa atin pong FB page. Ayan po, makikita po natin dito yung mga testimonies po, how the Lord changes yung mga buhay po ng ating mga kapatid, mga magulang. So, kung kayo din po, nais nyo pong maging bahagi na mag-share kung paano po kayo transform ni God, pwede po kayong makipag-coordinate po sa amin kay Mariel. Yan po, sila po ang nagko-cover or tawag po dito, nag-recording po ng ating mga testimony. So, pwede po kayong
makipag-coordinate po sa amin para maisama po natin. And it's every Mondays po ng 7 p.m. Ayan, pinapalabas po natin. And sa atin pong Tinig ng Pag-asa, every Tuesdays and Thursdays po ng 7 p.m. din po. So mga pastors po natin from here yan po, sa Camellia, si Pastor Rio, sa Alamino, si Pastor Gab, sa Mindoro po ng mga pastors natin. At yan po sila Pastor Joseph. May mga naka-assign po na nag-share about, yun nga po, kung ano po yung monthly theme po natin. So, sa FB page din po natin yan, Tinig ng Pag-asa, every Tuesdays and Thursdays at 7 p.m. And ang atin pong soaking yan, every Saturdays na po ito ng 8 p.m. dito po sa church. So after po ng practice ng ating pong worship team, you can come and join us for us to soak and submerge ourselves po sa presence po ng Diyos every Saturdays po at 8 p.m. At meron din po tayo na mga leaders, workers, spiritual feeding every Tuesdays po. Via Zoom naman po ito every Tuesdays at 8 p.m. Ayan po. And meron din po tayong mga discipleship training. Depende po sa age level. Ayan po, makikita nyo po kung saan po kayo pwede mag-join sa kids po natin. Ages 3 to 12, Monday 6 p.m. Si Ate Clyde po ang ating nagli-lead sa mga kids, ayan po. And sa youth naman po, ages 13 to 21, every Thursdays na po sila ng 4 p.m. So, si Brother Neil, tsaka po si Brother Will ang nagagather po ngayon sa mga youth natin. So, praise God po sa ginagawa ni God sa ating mga kabataan. And sa young adult po, si Brother Shalem and si Sister Iyay, ayan po sila pong mag-asawa. Every Thursdays at 8:30 p.m. So, ages 22 to 30, ayan po. So, you can join them po minsan. May face-to-face gathering din po sila. So, they will let you know, mamaya po. So mamaya pala po. So, sa mga young adult po natin dyan, yan, you can join them po. And adult women, ayan po, sa pangunguna naman po ni Sister Arlene, ages 31 to 50, ito po ay via messenger po, video call po tayo dito every Thursdays at 8 p.m. Ayan po, so ganun din po ang ating mga senior, adult men pala po, headed by Brother Rio, ages 31 to 50. Every Sundays naman po sila ng 7 p.m. po. And then, ang ating pong senior adult, headed by Rev Stella, ages 51 and up. So, sa mga senior adults na po natin, every Thursdays naman po at 8 p.m. So, you can join our discipleship training. Sabi nga po, we have to grow in the knowledge of our God. So, napaka-importante po, we are part of the discipleship training. And meron din po tayong mga online prayer gatherings na ginaganap. Ayan po, every Monday to Saturdays po, 4 a.m. po ang ating mga tatay. Ang ating pong mga nanay is 5 a.m. At ang ating po mga pastors ay 5 a.m. din po. So yan po, you can join yung mga nanay po, mga tatay. Sabi nga po, ito po kasi yung time, natulog pa po ang mga kasama natin sa bahay. So it's the time, very good time for us to commune with our God. And don't forget po to follow, like, and subscribe our Jesus Be Lifted Up Church FB page at ang atin pong YouTube channel ng J Blue Church. Ayan po. And meron po tayong Youth Summit this coming Saturday, August 13. Taas po ang kamay lahat ng youth, lahat ng young professionals or young adult. Pakikaway naman po. Ayan. So, lahat po kayo ay invited to come next week po at 1 p.m. So, we believe that the Lord is preparing you po for such a time as this dahil meron po kayong important role sa kaharian ng Diyos. Amen po. And God wants to equip and empower you po. So,
we're inviting po ang mga kabataan natin, mga young adult sa Camellia, sa Sagana, and sa Parañaque to come. Ayan po, sa this coming Saturday ng 1:00 po ng hapon, August 13 po. So, let's all come, especially po yung mga youth, have an expectant heart from the Lord dahil the Lord will surely meet you po in that very special time na prepare niya po, especially sa mga kabataan. So, we're inviting po again lahat ng youth and lahat po ng ating young adult. Amen po. So, hopefully po, i-block na po natin yung date na yon, yung time na yon. And let's set that as our date with the Lord. Amen po. So, sa lahat po ng mga kabataan, mga young adult, you are very much welcome sa atin pong Youth Summit. Amen po. So, and after po na service, after po na ating eating fellowship, we're inviting po na magstay for a while si Brother Shalem, si Sister Iyay, si Abby, si Mai, si Henrik, tapos po si Faith, kasi wala si Vina. So, please stay for a while po. Ayan po, magkakaroon lang po tayo ng short meeting for our Youth Summit po for next week. Amen po. So, lahat po ng birthday celebrants ng August. Sino po mga birthday celebrants natin dyan? Ayan po. Can we just come? Ipagpre-pray po kayo ni Bishop. Sige po. Lahat po ng birthday celebrants, can you come in front and receive your blessing from the Lord po this morning? Hello. Yan. Sige po, lahat ng may kaarawan ng Agosto, pagpe-pray po natin sila. Yan. Praise God. Ayan. Praise God. Dami ng birthday ng August. Sige po, ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this wonderful day. Lord, narito pong yung mga anak magdaraos ng kaarawan sa buwang ito ng Agosto. Lord, may your kingdom come, may your will be done. Grant unto them whatever their petition unto you. Lord, I release unto them, O God, your grace, your mercy, your favor, O God. Lord, in Jesus' name, Lord, may your protection be upon your people, O God. Yes, O God, complete healing, miracle, Lord God, in Jesus' name. Lord, salamat po, Panginoon. Hayaan mo, O Diyos, na ang buhay nilang ito'y maipagamit sa iyo habang may buhay at may hininga. At ikaw ang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao. Lord, salamat. Maluwalhati at maitaas sa buhay ng bawat isa. At sa araw na iyon, sila po'y magbigay ng oras sa iyo upang basahin ang iyong salita na mangungusap sa kanila sa kanilang kaarawan. Salamat po, O Diyos. We entrust their lives unto you. At Lord, tunay nga na ang buhay naming ito'y laan para sa iyo at gamitin mo lamang. Salamat po, Ama, nakikigala kami sa kanilang kaarawan. Na Lord, ngayon pa lamang na madama nilang yakap ng iyong pagmamahal. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Sandali. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Mamaya na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige po, kuha kayo na isa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. Compress daw. Compress. Pipicturean kayo. Okay.
God bless you. Doon nyo nasindihan at mag-wish kayo. Amen, amen. Praise God. Amen. Remind lang po, no, yung po mga Yampro, kasama kayo sa Saturday. 12:30 kayo aalis ng bahay, hindi 1 p.m. Kasi yun ang start, no, registration. Kaya pag alis yung 12:30, before 1, andito na kayo. No? O maaari, 12 para mag-register, lagyan kayo ng tag name dito para magkakilala yung mga youth at ang mga Yampro. Meron tayong program, magtuturo si Pastora Rio at ako din, mag-aanoin kami ng oil sa inyo. No? So, maganda ang gagawin ni Lord sa mga young people at saka sa mga Yampro natin. Ano? So, thank God. Wala na, no? Closing prayer tayo. Sige, tumayo tayong lahat. Sorry po, meron pa pala. Sige po, upo muna po. Upo. Tinatawag natin si Pastor Lito. Ayan. Ating pastor ng Sagana at pinagpapala na ni Lord. Amen. Masagana na. Test, hello? Yan, yan. Pinagpala po ba lahat? Na-bless po ba tayo sa Amen. teaching kanina? Yes, Nakaka-bless di po ba? Kasi totoo lang, no? Bago ka talagang maging Kristiyano, talagang dadaan ka sa mga pagsubok, no? Pagkatapos, pag ikaw ay matagal ng Kristiyano, ikaw ay lalago, no? Hanggang sa ikaw ay ipadala na sa mga misyon. Ayan. Amen. No? Alam niyo po ba kung gaano kahirap ang misyon? No? Unang-una, pamilya mo, iiwanan mo. No? Iiwanan mo pamilya mo kay ano pa yan, kung ano pa yung kalagayan nila. No? Ako, naranasan ko po yan, no? May nagsabi pa sa akin, anong kakainin ng pamilya mo? Diba? Pero sabi ko sa tsahin ko, no? Tsahin ko yun eh. Anong kakainin ng pamilya mo? Paano ka dyan? Sabi ko, yun ang mission ng Lord sa akin eh. Hindi niyo po kasi naiintindihan, yun ang sabi ko sa kanya. So, nagtuloy lang ako, no? Sumunod lang ako sa pinagagawa ng Lord, no? Bagamat napakahirap nang malayo ka sa pamilya mo at tapos magte-text sa'yo, wala kaming wala na kaming pagkain, wala na kaming 20 na ra. 20 na lang ang pera, sabi nga, 20 na ra ba? No, ganoon eh. Pero nagugulat na lang, no? Pag nag-pray, no, si Lord nagpapadala ng pagkain, no? Kakatok na lang sa gate namin, merong magpapadala, no? Ganong kabilis tumugon ng Diyos kapag ikaw ay sumunod, no? Kaya hindi po madali ang nagmi-mission. Yan, katulad ngayon, no? Sa ating expansion, no? Meron ng Batulao, dalawa sa Batangas, di po ba? Tapos sa Nueva Ecija, sa Zambales, no? Tuloy-tuloy yan rumaragasa no? Saan pa? Meron pa, hindi lang sa Luzon, maging sa Visayas, naka-ready na yan, naka-line up na po yan, no? Kaya marami po ang kailangan na mga maglilingkod sa misyon, na po. Hindi lang kukulangin po sa dami na ng expansion, no? Sa dami ng dinagdag ng Diyos na mga churches sa Jesus Be Lifted Up Church, sa Jesus Be Lifted Up Family. God is good kasi totoo po yung message ng Lord kay Bishop, no? Na mag-expand, no? Ayan na nga, no? Nangunguna na si Pastora Rio, yung ating nanay, no? Talagang kasipag-sipag no? Walang malayo-malayo. Amen? Sabi nga nung kanta, malayo man malapit, dindik ko. Ano? Yun, di ba? Kahit malayo yan, basta para sa Panginoon. Amen? Marami dito, mga hindi nahihiya kung ano-ano yung mga pinagagawa. Tama po ba? Pero dapat, maging walang ya tayo para sa Panginoon. Amen? Amen? Hallelujah. So, may babahagi lang po ako, no? Sa mission kasi talagang, sabi ko nga, napakahirap. So, maraming kailangan, no? Pinansyal. Unang-una, pamasahe, pagkain, no? Yung matitirahan, no? Yun No po. So, meron po talaga mga pangangailangan.
So, basahin ko lang po yung sinasabi sa 2 Corinthians chapter 9, verse 10 hanggang 15. Ayan. Sabi rito, ang Diyos na nagbibigay ng binhing itinatanim at tinapay na makakain, ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang magbunga ng sagana ang inyong kabutihang loob. Verse 11, pasasaganahin niya kayo sa lahat ng bagay upang mas marami ang inyong matulungan. Sa gayon, lalong darami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong tulong na dadalhin namin sa kanila. Verse 12, ang paglilingkod ninyo upang tumulong sa mga kapatid ay hindi lamang makakatugon sa inyong pangangailangan, kundi magiging dahilan pa ng nag-uumapaw na pagpapasalamat nila sa Diyos. Ang bukas palad ninyong pagbibigay sa kanila at sa lahat ang siyang magpapatunay ng matapat ninyong sinusunod ang magandang balita ni Kristo. Dahil diyan, magpupuri sila sa Diyos. Kaya't, verse 14, buong pagmamahal nila kayong ipapanalangin. Dahil di masukat na kagandahang loob ng Diyos sa inyo. Verse 15, salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na walang kapantay. Ayan. Hallelujah. Sige po, tayo po'y manalangin. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming Diyos, aming tagapagligtas. Lord, naniniwala kami, nananampalataya, Panginoon, na Ikaw ang lumilika, Ikaw ang nagdaragdag ng mga churches na iniatang mo kay Bishop Leo. Lord, naniniwala kami, nananampalataya, sinusuportahan mo ito. At sa oras na ito, hinihipo mo ang bawat isa upang tumulong sa mga gawaing na idaragdag sa inyong mga simbahan. Panginoon, naniniwala kami, nananampalataya, sa iyo galing ang lahat. Ikaw ang magbabalik ng siksik-liglig at umaapaw na biyaya at pagpapala sa mga taong tutugon sa mga pangangailangan ng mga mission churches. Lord, naniniwala ako, Panginoon, nag-uumapaw at rumaragasang pagpapala ang ipagkakaloob mo sa mga tutugon sa mga misyon para sa Jesus Be Lifted Up Church. Lord, para sa inyong mga gawain, para sa inyong mga simbahan, Panginoon. Kaya, Panginoon, wala pong maitataas at mapapapurihan kundi ikaw lamang, Panginoong Hesus, sa aming mga buhay. Kaya, Panginoon, sa iyong papuri, pagsamba, pagdakilat, pasasalamat, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. God bless you all. Amen po. Sige po, muli po tayong tumayo sa Panginoon. Tayo po'y umawit bago po tayo mag-closing prayer. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given
Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us now. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Tayo ay pumikit at tayo manalangin sa ating pagsasara ng ating gawain. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Patuloy kami, Panginoon, na nagpapasalamat sa lahat ng kabutihan mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng aming gawain. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa anak mo na ginamit mo, Panginoon, sa pamamagitan, Panginoon, ni Pastor Rio, upang maihayag, Panginoong Diyos, ang iyong salita. Nagpapasalamat kami, Panginoong Diyos, sa kanyang buhay. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy na bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan. Patuloy na bigyan mo siya, Panginoong Diyos, ng katalinuhan upang, Panginoon, mga salita mo, Panginoong Diyos, ang mga nais mo, Panginoon, na malaman, Panginoon, ng iyong mga anak, ay may pahayag niya, Panginoong Diyos, sa lahat ng oras, Panginoon, na kanyang buhay. Thank you, Lord, sa patuloy, Panginoon, na paalala mo sa amin, Panginoong Diyos, na ikaw lamang ang daan, ikaw lamang ang katotohanan, ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang buhay, Panginoon, patungo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat, Panginoon, sa paalala mo sa bawat isa sa amin, Panginoon, na patuloy kami, Panginoong Diyos, na lumapit sa iyo. Patuloy kami, Panginoon, na magpakumbaba sa iyo. Patuloy kami, Panginoong Diyos, na humingi, Panginoong Diyos, ng tawad, Panginoon, kung kami, Panginoon, ay nagkakasala. Lord, ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang tamang daan, Panginoon, upang kami, Panginoong Diyos, ay makasunod, Panginoon, sa lahat ng pinapagawa mo sa amin. Thank you, Lord. Banal na Santong Espiritu, maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa umagang ito. Maraming salamat, Banal na Santong Espiritu, dahil kumilos ka, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Maraming salamat, Banal na Santong Espiritu, sa mga salita mo, Panginoon. Patuloy mo, Panginoon, na itago sa aming mga puso, Panginoong Diyos. Amen. Upang, Panginoon, maging gabay namin, Panginoon, sa pang-araw-araw namin Yes, na Lord. buhay. Thank you, Jesus. At hindi kami malilihis, Panginoon, Hallelujah. dahil ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ang magiging gabay namin, Panginoon, Yes, Lord. Thank sa you, tuwing Jesus. lalapit sa amin, Panginoon, ang tukso. Maraming salamat, Lord. Pinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang araw na ito. Yes, Lord. At patuloy, Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming dakilang pagsamba, Yes, Lord. ang aming dakilang pagpapasalamat Thank you, Jesus. sa pangalan mo lamang, aming Panginoong Jesus. And may the Amen. Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Amen.